shembot natin. Makinig po kayo mabuti. Isusuot nyo lamang po ang ating shem belt. Gaya ng suot ni Molly. Ngayon, yan, ang kanyang minamuro. Ang unang makaubos ng bola ang pipili ng premyo na nasa kamay ni Molly. Pasok na siya sa ating jackpot round at pwedeng manalo ng mga sorpresa. Okay, ang object of the game, dapat matanggal yung mga bola sa loob ng bowl. Correct. Doon sa shem belt nila. Now, ang object, pabilisan in 45 seconds kung sino ang unang makakapaghulog Upos. ng mga bolang yan, siya ang mananalo. Ang galing ni Molly. Ngayon, in case of a tie, after 45 seconds, Alan, kung sino ang unang nakapagtanggal ng bola mula sa bowl na yan, Yung una nakapagpalabas. Oo, siya Yun na. ang mananalo. Yun na. Okay, kaya unahin na natin ang mga dabarkads sa kasama ni Pauline. Nakabihis na sila. Oh yes, andito na si Pam, si Rowena at si Angelica at mukhang ready ng Shumembot. Kaya girls, ready? Kembot, let's do the Shembot! Come on! 45 seconds. All right, I think we have a winner. Okay, Galit na galit. cut the music. Galit na galit si Pam! Hindi kailangan ni Pam ng 45 seconds. Oo. Parang 20 seconds pa lang ubus na yung Naubos mga na bola eh. niya. Congratulations, Although, nakita Pam. natin kanina na yun kayo sa batay nga, nakatingin tayo. Doon tayo sa pangalawa, nakita Siya yun may na unang una. lumabas na bola. Pero, Pam, ikaw ang nagwagi, kaya pumunta ka na agad kay Molly para makapili ka na ng iyong premyo. Molly, take it away! Ate Pam, gusto mo ba ng premyo? Gusto mo bang mag-shake it to the left and shake mo to the right? Shake, shake, shake on! Wow! Pili ka ngayon, Pam, left May or boses, right. may boses pala si Molly. Molly, ganun pala boses mo. Left. Left daw, left. To the left, Magkano yung isa na? 3,000 pesos! Magkano? 3,000 pesos, Pam! Eto na agad ang 3,000 pesos mo. 1, 2, 3! 3,000 pesos for Pam. Meron ka pang pagkakataon to win more money and bigger prizes. Dito ka lang muna sa tabi. Emote ka muna dyan, Pam. Emote. Si Pam ang pinakamagaling sumembot, kaya harap na natin siya ng makakaharap. Mula sa Dabarkads naman na mga kasama ni Ruby! Ito na ang aking mga kumare. Ito si Adet ng Tacloban, si Edith ng Marilao, at si Nora na dyan lang sa gilid, Mandaluyong. Kaya mga kapatid, ready? Let's do the Shabbat! Tira! Ayan, sige Nora! Naku, si Nora pamatay. Puwis buhay. Gusto ko ito, tira Nora! Tira! Tira Nora! Tira! Edith! Dalawa na lang dito, oh! Oh! Stop the time! We have a winner! Kitang-kita Nora, ko tayo pakita pagsembot mo, mo. pakita mo. Sampulan mo kasi na. Kasi naman, pumilansik naman kasi ang hips. Si ate ang nanalo. Ano pong pangalan ninyo? Si Nora Mandaluyong City. Si Si Nora. Nora ng Mandaluyong. Halika na, Nora. Punta ka na kay Molly. Kausapin mo nga to, Molly. Ate Nora, shambot to the right or shambot to the left? Nora, left or right? Right! Right. Right. Ate na, Now, ate? Sure na. Shambot to the right! 5,000 pesos! 5,000 5,000 Tia. pesos. Nora, ilabas mo na ang iyong palad. 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Okay, Nora, eto na ngayon. Magtutuos na kayo ni Pam kanina. Sina Pam at Nora po mag-aakot sa ating jackpot round. At At dito, dito, sa Jackpot Round, may special na regalo
tayo para sa pinakamabilis sumembot. Nakalagay yan sa mga special symbols nating may kulay na red, green, at blue. Kung kayo ang unang makakaubos ng shambles natin, kayo po ang pipili ng ating gift na may lamang LCD TV, Sarap naman! cellphone plus load, o di naman kaya ay EB Souvenirs plus additional cash. Yun na. Dami ko pang natitira dito, ha? Halika, lumapit na kay Nora at kay Pam. Okay. So, Nora at Pam, kung ready na kayo, abay, finals na to, alam nyo na. Let's do the Shembo! Parang nauuna si Pama. Yun That's na. it. Si Pam na nga. Nora, thank you very much. Congratulations din sa'yo. Si Pam po ang kauna-unahang Shembot Champion of the World! Parang Manny Pacquiao lang. Okay, Pam, pumili ka na sa ating mga Shemballs. Meron tayong blue, red, at green. Red. Red ang napili ni Pam. Ito ang napili mo, Pam. At bubuksan natin ito para ipakita sa'yo kung ano ito pinili mo, Pam. Ready? Get set. Pop. Ay, May gloves ni Manny Pacquiao. ganun? Akala ko ulam. Anong ulam for today? 10,000 pesos plus EB Souvenirs! Kanina may 3,000 pesos na si Pam. May additional 10,000 ka pa, Pam. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000 pesos! Congratulations, Pam! A total of 13,000 pesos in cash for you at EB Souvenirs. At maraming salamat sa lahat ng nakishembot sa atin ngayon. Meron din kayo tig 1,000 pesos na consolation prize. Abangan bukas kung sino-sino makikishembot sa atin. Talagang kahit anong shape, pwedeng makishembot, pwedeng makishake, kahit anong suot, pwedeng sumembot. At kahit sino, Pwedeng manalo. Siyempre,